Ay nako, nag-i-snow na naman. Guys, lalabas tayo. Tignan natin yung snowstorm sa labas. Papakita ko sa inyo kung paano ang snowstorm dito sa amin. Kung ganito rin ba sa inyong bansa, palamig. Papakita ko sa inyo. Kailangan natin magsuot ng full gear para di malamig sa labas. Ito guys, kailangan natin magsuot ng ganito para kayanin natin yung lamig sa labas. Tapos, may sweater na ako. Magsuot pa tayo ng makapal-kapal na sweater. Yan, guys. Lalabas tayo guys, tignan natin yung snow sa labas. Kung paano yung mga sasakyan, ang itsura nila. Tara guys! Ganito ang buhay dito sa Canada. Winter, snow. Punong-puno ng snow ang bubong ng bahay. Yan yung bubong ng bahay ko. Punong-puno ng snow. Sobrang lamig sa labas. Ayan naman yung backyard ng bahay ko. Punong-puno ng snow. Lahat ng paligid snow. Lahat ng bubong ng bahay snow. Punong-puno ng snow. Sobrang lamig. Tara, labas na tayo. Ito yung unang sasakyan. Nasa garahe. Tignan nyo guys, ang itsura, yan, mga snow, yan, snow,
Oh. Tingnan nyo guys. Oh, putik. Ayan oh. Ang dumi. Oh. Yun na itsura ng sakyan dito. Pagka winter dito sa amin. Oh, yan. Grabe. Nabalutan na ng snow. Oh, kulay puti na ang kapaligiran. Puro snow. Lahat ng bubong ng bahay, puro snow yan. Oh. Grabe. Tapos ang lamig dito sa labas. Kahit anong ganda ng sasakyan mo, pag winter dito, ayan, marumi, wala nang itsura. Oh. Ganyan ang mga sasakyan dito sa amin pag winter. Marurumi. Oh. Balot ng balot. Balot na balot sa snow. Grabe. Ang lamig. Ayan o, mga bubong ng mga bahay o. Puro snow na. Kaya ang kulay ng mga bubong ng bahay pare-paras na, kulay puti na lahat. Oh. Lalakad tayo guys, tingnan natin doon sa labas. Grabe yan, lamig. Kulay puti na lahat. Daan, bubong ng mga bahay. Grabe oh. Oh. Ganito ang winter dito sa amin. Napakalamig. Malamig na malamig. Pero may mga ibon pa rin oh, doon oh. Ayun sila oh, mga ibon. Giniginaw na. Matibay itong mga ibon na ito sa lamig. Nabubuhay sila sa winter. Grabe. Puro snow.
Kaya dito guys sa amin wala nang pwedeng magtanim ng ng mga gulay. Kasi napakalamig. Yan guys oh. Malamig guys dito sa labas. Grabe, ang lamig. Puro puti ang kapaligiran. Hanggang ano to guys na winter. Hanggang June ang winter dito. Ganito. Puro snow. Yan, nabubuhay kami dito sa snow. Yan, grabe. Dito kami sa ibabaw ng snow. Napakalamig. Balik na ako sa bahay, hindi ko na kaya yung lamig niya. Grabe. Ang sakyan no? Tulog pa yung lakas no? Yan lang ang itsura ng aking sasakyan. Ayan o. Oh. Kita nyo guys yung kita nyo yun? Tumigas na na snow. Pag tumatakbo kasi yung sakyan dyan, naiipon yung snow, tumitigas yan o. Oh. Grabe. Pag sipain mo yan, itatanggal yan. Ano guys? Oh, tanggal. Oh, yan. Oh. Grabe, ang dumi oh. Yan oh, tumitigas yung snow oh. Dumidikit. Oh. Yung walang itsura dito ang sakyan. Kahit maganda yung sakyan mo, wala, pag winter dito. Oh, kawawa yung sakyan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Sumasayad na sa simento yung dumikit na snow. Oh, lubog na rin yung pako. Sabi, lamig.